itong halaman dito ngayon na kailangan ng atensyon dahil nag-yellow na ang kanyang dahon. Hi guys, it's Anna and welcome back to our channel. Today I'm gonna show you how to propagate a Zanzibar gem. So, let's get started. Okay, just have to take this off. Ay, grabe, mabigat siya. Hindi siya kaya. It's hard. Okay, so just take the whole thing out from the pot. We have to take the soil out from the roots as much as we can para ma-check na din natin yung roots niya kung healthy ba. Yan. Check din natin kung merong mga nabulok na ugat. Hahanapin natin yung rhizomes niya. This one, that's the rhizomes. I-feel mo lang siya kung mushy ba or hindi. So, ang gagawin natin is two types of propagation. The easiest way is yung i-separate lang natin itong plant. Make sure na each plant ay mayroong rhizomes. And the other method, i-cut lang natin siya dito. Then, leave it for 24 hours until it dries up. Then, lagay natin siya sa vase na may tubig. Natin siya hihiwain banda. Yan. Actually, hindi na kailangang hiwain. Nag-separate na lang siya ng mag-isa. Eto na silang dalawa. Ayan siya. So, eto na lang yung ipopropagate natin sa tubig. Firm naman yung stem niya. Ito din, matigas. So, ito yung pinaka-easiest way how to propagate itong Zanzibar gem. I-separate mo lang. Make sure na meron siyang rhizome na ganyan para mabuhay. Ito, meron siyang rhizome dito. Yan. Then, lagay lang natin siya sa terracotta pot. Meron akong soil dito. Okay, so, lagay natin sa pot. Yan. Lagay lang natin siyang ganyan. Sure na wala ng bulok na mga ugat. Sana mabuhay siya. Ito naman, kasi mushy na siya dito sa baba. Puputulin ko siya between sa nodes niya dito sa gitna. So, putulin lang natin siya dito banda. Tatanggalan ko pa siya ng dahon. Kasi yung stem niya basa pa. Bukas na natin siya ilalagay sa tubig. Leave it for 24 hours hanggang mag-dry yung stem niya. Otherwise, pag nilagay natin sa tubig na ganito yung stem niya, baka mabulok lang siya.
can take 2 to 3 months para magkaroon ng roots. And from roots, magkakaroon siya ng rhizomes. At saka natin siya pwede ilipat doon sa soil. Yan. So, that's all guys. Thank you guys for watching. Please don't forget to like and subscribe to our channel. Sana meron kayong natutunan sa vlog na to.